என்ன கடிச்சிருச்சு, நான் ஜாம்பி ஆயிட்டேன். அங்க பாரு. Years later. For today's video mga kabingka, okay, mag-review tayo ng pagkaon na po mga kabingka. Natay bariyato, tacos, and burger. Okay, so mao daw yung pinakalami nga burger diri sa among lugar mga kabingka. Tara. Sugdan mga kabingka. Let's go. Beriyato. Beriyatos taco. Tilawan na to. Iyan mo akong coffee. 10/10 ang masulti na ko is number 10 kay crispy kayo, no? Kay syempre lamig kayo. Number kaya ang gusto sila kani ilang burger kabalo ba mo unsa ni nga kuan dere pinakalamig daw ni nga tacos and burger dere sa among lugar sa Katalunan Grande is ang Hungry Zombie. Nana ba? Ana zombie. So ako na tilawan ng burger. Morning ko na barbecues burger. Yo. Bernis. Tanga nga po ani. Wow, delicious is. Mas dulu. 10 manglapod eh. Grabe. Grabe juga. Slow ni mo rin lamig kayo. Yummy. Delicious. Yang bread din kaya pag hindi mo crispy nga grabe. Demi aja. Pure beef, grabe. Bernis kay lami. Soil.
burger. Hungry zombie, oh. Mapahungry ka. Kaon ka. Grabe ka mo ito na ako niya. Ay, Fairness, juicy kayo ang ilang bread, di ba? Maingon yun ako, the best and the best gini. Nga burger dari sa Katalunan Grande. Nani sa pwede ma-order mo sa Food Panda sa Grab. Subula ko, not sponsor, pero review ni namit kayo. Fairness. Ang taco sila 10, tapos yung burger 10. Ilang tacos mo dito yung best seller, and ang ilang burger best seller po panalo. Parisan mo init ng kape, dami kayo. So, ano ko maingon mga kabingka? See you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March. Nakasabi sa inyo, salamat sa inyong panonood sa akong food review, food mukbang, and any more in the vlog. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.